Dasol sa Tambobong. So biglaan tayo sila nito. Galing kami kanina ng Tubuarin. Then after pagkagaling doon, hindi sa galing direksyon na ng Tambobong. Okay, so samahan na kami sa biyahe namin ito ngayong araw na to. Tignan natin ang White Sand Beach sa Dasol. Okay, let's go! Sa bayan ng San Carlos, dadaan kami ng Aguilar, tapos Mugalion, tapos Labrador, Tual, Alaminos. So napapunta na ng Dasol, Alaminos. Kamusta? Happy New Year. Hi ka naman sa vlog ko. Kamusta? Bago.
Yan, nakikita na yun. Hindi ko alam kung nakikita sa camera. Pero dito, tanaw na yung West Philippine Sea. Yan, sa area na yun. Nandun ang West Philippine. Right? So, ganda. Ganda yung view din. Sana nakikita nyo dyan sa camera natin. Ayan na. Okay. Tayo na deck. Ayan o. Ganda ng mga rock formations dito. Ayan. Sa kabila. Alright. Ganda. Ganda oh. Ayan. Ito ang Malacapag View Deck. So, bago makarating ng Tambobong Beach, matadaanan ito. May malaking sarado lang doon. Pero medyo tupak na. Tapos hindi naman sa maraming nakalito. Ito ang Malacapag View Deck. Ayun. Yan. Pabalik na tayo. Diretso na tayo ng beach. Tambobong Beach. Okay. Yan, ang ganda talaga oh. Yan, kita-kits tayo sa beach. Bye! Yun oh, di ba? Nasa beach na tayo. Alright, so dito yung Tambobong Beach. Yan. Ano lang. Yan, so sila naman. White sand. Parang buhangin din sa Bulinaw. Saka sa Kabungawan. So ito na po yung Tambobong Beach. Yan. Right. Alright, so dito ko na tatapusin itong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong mga video na to, yung mga video na naka-upload sa channel ko,
paki-like, comment and subscribe. At i-click nyo na rin yung notification bell para sa ganoon ay updated kayo sa mga videos na paparating pa. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!